Bali, gagamit ako nitong Korean pancake mix, guys, mamaya. Bali, ito yung parang arena na ginagamit nila. And then, gagamit ako ng sweet potato or kamote. And then, yung ating zucchini. Bali, kalahati lang yung kinuha ko, guys, yung ating carrots. And then, tanggen or ating potato or kamja. And then, yung ating onion, yakpa, ang ating manel or garlic, and ang ating posot or mushroom. And then, gagamit din tayo ng ating pepa or spring onion, guys. Okay, so, simulan na natin. Hello guys, bali ito na yung hiniwa nating mga gulay. Bali, binawasan ko siya ng konti guys kasi masyado siyang marami. So, ito, iluluto ko na lang ito next time. Ngayon guys, kailangan natin ng ito yung ating Korean pancake mix. Bali, kapuha tayo. Ito yung cup na maliit guys yung gamit ko. Siguro kuha tayo ng isang cup. Isang cup guys, tsaka kalahati. Okay, so 1/2. 1/2 cup siya. Dagdagan na lang natin kung malaki siya. And then, of course,
course, kailangan natin ng ating salt. So, siguro na ganito karami guys yung salt natin. Natin magdagdag. Kasi gagawa naman tayo mamaya ng and then, kailangan natin ng ating black pepper. Okay, over ating paminta. And then, mix lang natin siya guys. Lagyan natin siya ng kaunting water. Ito. Kung sa tingin nyo guys, kailangan nyo pang dagdagan ng kaunting Korean pancake mix o ng harina. Pwede naman natin siyang dagdagan pa. Kaunting tubig. So, 1 cup na tubig yung ginamit ko guys. Yan guys, and then i-mix lang natin siya. I think kailangan pa natin ng half cup ng harina guys. Then, konti pang tubig. Bali yung harina, siya yung magpapakapit kapag pinrito na natin siya mamaya. Pwede na natin siyang i-prito. Tingnan natin siyang maigi. Para yung asin tsaka yung ating paminta kumapit. Ayan, so ito na siya guys. Ngayon, ipiprito na natin siya sa ating frying pan. Okay? Ayan na siya guys. Bali, ito na yung aking